Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao Philippines. Welcome to the channel. Welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan, magandang araw po. Ayan, shout out sa first viewer. Mayong buntag, sir. Mayang buntag. Sa atong pamatay ka ni? Nanghupong biya ko. Hupong ni. Magahi gud siya. Tapos banod ako. Ya ang uric acid nasa wala. Banod ang yapon sa pikas. Nagduwa na siya, grabe na, kinawa naman. Ano nga, tapos Dugay na ni mong hupong, pila ka ko naman eh. di pa niya. Tinira na klase sa hupong. Manirdak ko. Ako lang niya ito pag inulog tambal sa high blood yan eh. Nabladi ka? Ano man? 250. Bawal ka doon yan, anak. Kamatawan, pasayan, bawal na. Mga isda, mga kinas-kinas mo, mga bawal na. Ano pa rin mo ito rin na pag nalapan sa pura. Siyempre ito, mayaw na mamasin niya ay. Adik yun na mamasin, ayaw gina. Anak ako gusto, anak. Ayaw gina siya kay kung magkaing na sa nag-ingon nga, huwag ko sa ganahe, di po ganaing no? Dili mo yung Ayaw dito. ganahe. Di mo din siya ka trabaho. Huwag yun. Kaya nga itong gipang tabangan, mangingon man po to. Wala man ko manugo. Mo gani. Kung mga kabangingon dito, wala man. No? So, naadyo sila, tuhan, naganahan dyo sila. Ayaw yun. Ayaw yun. Ang bogin na itong ingon nga, maayo yun ha. Di ta magunaw na, di ka maayo. Di dyo ka maayo, kaya di man dyo ka gusto maayo. Para sana Ayaw yun. inom tambal, Bisang mo inom tagtambal, Nakay-sakit ba niya? Wa makainom tambal, sakit yung tiyan. siyempre, magampo po ito sa Ginoo. Oo nga, kaya yung tagtambal lang. Ayaw dito ni Lord, kasi mag-iyahan ba mo? Relax mo ka, relax ako. Sige, yun sa pag-yun. Duwan mo mabantay, duwan na dito mong hupong o. Kani pagbanod na po. Tanong mo binod ba? Binhod, banhod, baro na. Dugay na na pero wala. Hupong. Mga pila kabuhan naman ng banhod. Hindi nidagan na ni po rin mga tuig. Pero nahilot ka. Wala po. Wala pa eh. Dili ka, huwag po ka pahilot. Wala po kay banhod lang niya. Matos nga ni banhod saka ano ba? Hindi ka nagkakauparat. Siyempre kaon sa una gaduwa. Hindi karon na karon. Ganang hupong na ka. Wala na kung gakaon. Bawal na yung mantikaon na niya. Kaya maprito-prito, bawal na. Bawal na. Kaya magluto ko. Di isang unsang klase basta Magluto ka Tama, kanang magprito ka. Nagulay lang ko. Oo. Kanang para anak ron kung magulay kanya piktusan pa yung gamay mantika kay para lang daw kuno sa lamas. Bawal lang yapon. No. Oo. Dapat Kung kung may magulay, magulay. kung magulay dito na tubig wala. Tubig na. Anong tikaan pa man nga. Sa lamas daw kuno. Aka nang inigsugot. Oo. Ayun, na pwede magod nga. Pare anak ron. Pare kung magluto ka. Ano, Di pa ka pwede itlog manok ano eh. wala ka ng manok di ba manok? Di, bisang unsa ana na lang basta mag-iskot ang mantikaon siya kay prito man. Wala yun. Basta mantikaan na. Palagi. Pumuluto Ang manok. pang-oil man eh, dili lagi pwede. Ulihay ka ba no? Sa ito pa ang analitag maglutog manok. Analitan lang ba? At paghugas, dito butang sa kaldero, nga marag semi adobo di gyapon ni naman siya mantika. Mahal ko siya. Manok man. Dili ang kunya ka mantikaon man. Di, manok, di po ka pwede. Di pag pwede naman. Oo, ay lang yung example na. Kaya di makapwede, tanang hayop nga doon tiil, dili pwede siya mo, kinang hupong naman ka. Kolesterol man na, di na makain mong dugo. Kung ayaw yung ginahon nagkaong nga, lami man siya ko ng gulay, nga naman di. Pero mas lami mo itong ano, manok, pato, langgam, basta kayo mga yun na, nasa duhay tiil. wala na. Asawa, wala, duha ka tiil, masawa, wala na na. Baboy, Dili, hapon pwede. taas pa na itong dugo. Hindi mo na pwede kayo mo. Kolesterol mo. Pero mayroon ka kasi dakong kolesterol. Manok, baboy, baka. Si manok ang pinakakuyaw. Kolesterol lang. Taking-ting yung kaya. Si Kuan, dugo raman gusto niya.
Isa ka ang sa mga karne nga dagko. Pero si kung atakingking, ana to siya. Mo na ang kwan. Sa ato pa, kuwan ko na lang dito ang mga Sa pagkakaroon, dito niya yung undang yun. Ayaw sa ron. Pag maayo na, balik nagkaon. para ng kuwan, red, reds lang. Pwede no. Sabaw lang Gulay kita. sa mga tatag. Ukaon dyan siya. Sample lang ba? Sample lang. Baka sa diyan. Kung magluto, ngayon tag sabaw lang, pwede. Lamang ko na yung mantika, init mainita na sa boss. Kaya mga karne, magmantika na. Ato pa Sabaw. Sabaw na. anjod, isda, pero din ito Pag isda ta, pero may himbis. matamba ka, pulburon, burot, marilison. Pwede ba revision? Pwede. Kuwan, Bilong-bilong, pwede. kaning budburon, Pwede. basta wala himbis. Basta ay preto ha. Ligi. Basta pretohan mo. Tapos na ba ito sa May man ang mga utana. kani magluto, kasi may ato ang mga anak ko sa hay, madili na sa lungagan. Mingon na, ato na lang ng pritohon. Ang isda, siyempre, wala, lagi nagmantika. Ayos siya. Kumain mo ha. Lagi. Dapat, inununan lang. Sinabaw. On ba, on. Hindi ka mantika. Dito ko sa sabaw. Ha? Sa kwanta sinabaw ang kamunggay. Mas... Para simo na. Aligay ka ng... Ay lang sa itong ununan dito kita. Aligay mas guwapo, tula. Tula. Ang mga... Tambaka. Kanang... Pero ayaw to prito ang manok nga isubak ha. Aligay. Kanang okra, Pwede. talong, Talong ayaw. o kanang mga na yung mga liso-liso. Liso-liso ayaw. Kamunggay, lubate. Anong dahon-dahon. Dahon lang. Di Pero po to na may liso nga kuhan. May bawa na mudaan pa kay Sahi. Ang number one... Sigarilyo inom, wala ha? Wala ka na. Kaya number one man ko. Wala na. Wala na inom. Inom na inom. Magpataka ng tagluto sa atong sultan. Mga wala tayo kalibutan o bawal ba nito dili. Yung may na makabalumi sa iyo. Tama man na. O bawal ba? Bawal. Bawal. Yun. Oo, yun. Kung makabalumi daan nga. Di bawal man sa kay. Para sa imam doon na. May kulay lang. Pero pag okay na, pwede na. Pwede ko gihapon na dili na lang mubalik. Para kay balot sa mahadlok maguda. Ikaw man lang. Sige. Okay. Okay na. Lagi na ta. Kamunggay sa Alag atin. tinod Ha? Kaya namin mas gaga nga magkulay ng tagkamunggay. Oh, wag ka mong ta, pero dili. Butangan man Dili, dili. bisayang manok. Ha? Walang yun eh. Pwede manok. Sige, sige. Isda lang. Yeah, magsugod na maghilot guys kay daghang pag nagsunod nga ato tabangan si sir nga mamaayo. Kay nang hupong na ito. Di lang makita sa video kay pobre man itong video. So, nang hupong ra siya, no? So, tabangan na to. Yan dogo wa na mudagan. Inay na kayo. O na nga muhupong ta. Mura plastic balon yun nga ni mo di naman maburot na lang. Di naman sa kapadagan, naala na siya. Sige. Oh. Wa kay kay wala ka mainom. Asa imong t-shirt? Ano na, Okay, kulog. Di lang kita tinodon. ay ano tinod na kay Basin. Pagkulog na kayagak pa. Ay, ito nga yung tinod. Pwede ko pong sintun. Kilala ka ka ng lami Hindi niya. ka, kuwan po kubay ka ng dugay akong anong libang ganil. Hinay. Dugay yun, dagang tagpapagkakalaw. Kau okra o saluyot, ha? Dati mo ba? Kumot. Kau gulay nga sa okra o saluyot. Usos gamay. Usos gamay. Pya. Next. Galo na sa ulo. Kene. Oh. Dito yun. Okay na? Ano kayo yung pagkukuhan niya, busog ko nung ito. Busog ba, busog? Wala ka ni. Ate oh. Ate ate. Sokol ay sakit. Yan ang may look. Wala manggod ka, libang. Ako pa po ang
Puro, abnormal yung mga kuhan. Wala ni Dungdung. Kaya daw. Magipalin ako ito, isa kakaya. Ako, Sa padulong na sila. isa padulong. Yun. Isa padulong. Nawag ko ganina nun. Sa padulong namin. Ato cellphone kamay. Kamu mo cellphone niya. Nawag ganun mga alas 6 nun. Sa tawagin. Sa padulong namin ko. Apa lang yan? Adi pwede post eh. Katorag yun, marag yun ito tama. Atutian ba ako mag Sige lang na yung tiyan. Uma. Pabitay na dahil. Pabitay na. Kami. Practice yun, practice. Tawa ni Diaro. Kali po ni tingali. Ito na. Aso. Yung mga ka magbasa. Si Bibi ito sa iyo. Ano nang magbasa dyan? Kaya maligo, maligo na eh. Sabihin. Ito. Kung katren. Katrin. Sa mga Catherine. Pas mo ang put. Kung mo mga nagutian. Ikaw na no. Hindi payat din. Ano? Lami ikaw, boss. Ano ba ito? Diba, lami ikaw na. Ako. Kana, Jeff. O, yun ang importante, lami ikaon. Kaysa wala ni gana mo kaon. Ano busog yun hindi? Sabi di ka na ka. Nilagay tinutuan. Ayun ano ito ba ito? Nahilak pa. Ito sa tite. Kapagaw ang ulo. Wajib. Mana, kaya practice ng katre. Katrin mo yung gilupi. Ano kung ka na may sakit? Wala. Pero karon, wala ka magbasa hapon, gabi eh. Ako na kaya. Ang dami na na, naging na maayo. Oo. Hindi ko sa ay. Ang dami na. Dang ano? Gamunda nga. Kailangan na yan mo. Opo, matutong mata. Pero, Sa ring rasa. ito ba? Yan. Hello ma'am, may ito. Oh, say ate ma'am. Ah. Ah, magong service? Or mari mo dire? Alas 6 na. Oh, wala, Ay, wala, alas wala. 6 na. Alas 6 na. Ayan na lang, mas 4. Alas 6 na. Alas 6. Alas 6, oh. Ah, morning alas 6? Ah, morning alas 6 ka, Jol?
Hello. Good morning, alas 6, bakante. Okay. Sa oras mo. Ako ng Davao, ma'am. Hello, ma'am. Alas 6 ka. Home service. 1.5 kayo. 1.5, asa mo rin dapit? Malayo ba? 500 mo good ang isa? Oh, Pinagan mo na. 200 diri kas balay. Mm. Padadas, kalibo. Sige ma'am. Hindi ka musokol. Ano yun? Ikaw, mapoy mo gasolina. Asa man? Ako tanong sa dasya mo, service dito. Asa man dapit? Olivia God, yung anak, bagi kang Davao, nabo. Ay, kaya. Tikik, magaling siya sa 200 isa. Tig-ik. Ako para di matig-ik. Ano yun eh? Ano naman ano? Ano na, Davao ba? Sa'yo kayo na si Sir kanina? Discuss yan eh, ba? Making it yan. Tayo, yun. Ano naman sila? Sa'yo lang mo siya. Bago na yan, lutin naman ito. Ako mo yung bago. Okay, let's this. Doon magaling. Mana ko sa. Ay, nandiyo na pas mo ano. Nabaho. Sige. Silak na rin ako bayaw no. Bait. So, hindi ko asawa. First time ko niya. First time na niya itong dugun ko. Mana, nalilig mo na yun. Tawag siya. Tira na ako na. Mati sila siya. Yan yung paong na mga bawal. Ay, giniutan ng inom. Yay, huwag na. Sokol na, sokol. Hello, ma'am. Alas 6. Mari lang siya. Mari siya, dire? Sige. Sige, sige. Iniwan ko Davao, ano tayo? Sige, ma'am. Let's give it. Ano dia sa nasib? Sa Manira? Ikan dila Davao yung anak ka sa Davao. Uli kinahan. Manira? Garak mo? Tulo. Tulo ka rin, mo to 1.5. Sayangan ka ni sa 1.5 mo. Mapang ka sa kasulay. Piyak man eh. Pwede. Abot na sa pae mong hupong oh. Bawal parat ani ba? Ha? Parat. Siyempre, bawal parat, bawal ang asin.
Uy, mapakay kaon din! Dagang ka! Dagang ka! Kaon din, pagkaon na. Asa ba yung mga doon? Ito na, katan! Kaon ka? Kaon! Dali, dali! Ako kumaibigan ko ato ko. Pasmado. Ha? Or man mo ay dugo ang dagan eh. Ha? Asit ni Yuri. Dugo ang dagan. Pas mo na ako Japon. Lumera, pasok. Wala nila kung may yurik. Amay ata itong yurik ang ukra. Ang Ang ukra. Yung bisan, di ka lang good yung sunod. so, pinagana bawal ro sa mga doktor. Wala ni makaon ang customer ba? Mayat man lang. Uy, yung ulang doktor, kaya ang nasa customer. Kapit ako isa ka customer, pinagana bawal. Pati gatas di bawal, eh pati napayata. Ilas kira tambal. Kaon. Iskudahan nyo na nila. Problema, ang customer, o ana. Ano, lumera. Pinaluya ha. Bala gatas ka mata, balag bawal ka nan. Asa mong gatas ka pa. Pati gatas, kung saan nalay painom. Ikaw dudok. Listing, sige ikaw. Lugaw na. Magkamatay. Bawal siya na siya si Kao nila. Bawal yun. Malayahan ang tinglamas na. Isang oras na naman na itong corn pa. Duterte. Nga alas 8 naman, nagkaon pa. Nanawag, ganihag. Kwartero, wakay kwartero, mga 5 minutos. Madulong nami, alargan na. Amerikaon, magbot ko na sila eh. Nang nagwala na sa gilid eh. Kasahong tabal, bantera na una ko. Kato mga musikong pinawala. Hindi mo kaasa. Ano ba taguwat? Karon kara-kara ka. Kasi mo sinundan.
8 naman, ibalhin ko na lang sila. So, wala na kaya. Dapat nagtutulong ka lang, hindi mo kurasa. Ayun, para sige. Dapat na naman para sa asang tao. Next naman ko sa Siya motor mo. sudo mo. Ano naman yung ito? Tapos mama ito. Tapos, ano itong kamot? Dito.
Cross. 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 Yang. Oh, masakit eh. Masakit yung bunga lang. Bunga ba? Ay, kulo bagot. Ano na? Ilan, okay lang. Ah. Huwag ang pinapilitan. Dagong ang Kusog ko. kusog di ay. Kini ang paano ko, right, pwede mo dinawit. Kaning wala. Oh, lumaapit isa. Sarang di kamay. Up. Yan. Bandung. Ito pa rin. Pas mo. Pas mo. Ano mo? Ngalay, wala. Isa ka opsyon, ang dugo, alam mo dagan. Isa po lang na mo banmod ka. Bukti iko ni mo. Kaya kan, undang kang inom. Unang mga nagagawin na. Kaya kita lipat. Isa. Kaya sa kaki pa. Huwag na pa naman. Sa puno ka mo, pag-agri, wag ko sino. Yun lang. Kaya ha? Hindi na kayo. Huwag. Bakit yung sakit pa? Mabay isa sakit no? Ice. Super lang. Dua. Bakit yung sakit anak eh? Ay, puso na. Kita na nabati kay sakit. Kaya so, di na mabatiron. Bata bot manhid na kayo mawas kung sakitan. Sakit gamay. Magod sa sakit yun. Magod sa sakit pa. Ako ang sakit. Kailangan magwangan. Kaya pala sakit. Sakit, magod sa sakit. Kaya tayo. Ay, kanya undang kag-inom. Ano ni undang mga inom? Asa rin, na may mga ditong batik na mundan dito may mahalok yata. Madlok na? Ano ko ba? Mamatay magandaan naman. Sige, patagpadayon sa akin. Ako yung dilipat yun. Si Amak Antos. Tantos yung dilipat yun. Mamatay mo ito tanan. So may kuha na. Nawa manay kuha na. Eh, kuha ka mo undang. Ano, nakatiyon nito nga yung mga sabi na yung giril ako, break niya. Kamot di ba? Kini? Eh, kuha ka mo undang, boss. Mamayad ka. Hap na. Igo ni mo, wala. Nalabi na nabot na sa naong yung mga panhot. Oo. Nga ka na. Ni Oh, dati, oh, oh. kining banurag, sa may abot yun, di pa kayo lugay. Napa rin sa mga bulan. Ito nga, bigyan ka ni Are. Isa ka balo. Mga Mr. Raheling, ako kauman gaga. Kani man ang nagkuhan nga, nahilot mo dali. Kung wala gito sa mahilot, ito sa kabalo. Oro may nag-connect siya. Liling. Kaya balutak eh. Balatakay. Liling na yun, liling na yun. Kaya di abi tayo may sabungan ini. Labing tarik na po. Wala man, di mapataris hindi lang. Wala, kasulod ng Kristo dito. Karon ang tari ini karon Karon, sa bando. karon ng Kristo na kasulod. Dapat atong Bernes, kaya para makasulod ng Kristo. Mato siya.
Ha? Ano na, pasod lang Kristo hapon. Nagkagamay, kaya. Kaya ako lang dito. Pati yung dito.